gabi guys anya amaw ni Jollibee Hilongos kung diin labing ng tao guys. Ang ilang sasod pila gyapon ang ilang drive-thru, pila gyapon ang gutom muna ka guys, maguntas ka daan before ka makakaon nilang grand opening sa Jollibee Hilongos Leyte, Philippines. Ni update dari sa pagkisa ila Jollibee katong ganahan ari pero uguto mo na mo mapuntas na mudaan puro makakaon kay labing daghan ng tao og ari po mo sa drive-thru o gihapon pila lang mo ni kahintang sa grand opening sa Jollibee Hilongos Leyte, Philippines. Okay, katong ganahan mo ari kakaon lang mo daan kay mabuntas lagi mo talagas tao ba nga nagpila pila kas gawas pila gapong kasod sa human na pumulingkod. Okay, good luck o atong bisitahon ang Jollibee Hilongos Leyte, Philippines.